guys, welcome back to my YouTube channel. This is Intoy Grave. Mukbang na naman tayo. Ang mukbang natin ngayon mga kakaning Pinoy. Meron tayong pichi-pichi with cheese. Meron din tayong turon. Ito yung turon. Tsaka meron din tayong suman na gawa sa kamuting kahoy. Ito yon, gawa sa kamuting kahoy na suman. Meron din tayong palitaw. Meron din tayong ito binangkal. Ito puto rin na gawa sa kamuting kahoy. Ito yon, puto na gawa sa kamuting kahoy. Meron din tayong puto na gawa sa giniling na bigas. Tsaka meron din tayong bibingka. Meron tayong ito shakoy, meron tayong shakoy, meron tayong butsi. Tawag nito butsi, dalawang flavor to, ube at saka munggo. Tsaka meron tayong puto cheese. Puto cheese to guys. Let's start. Uunahin ko muna itong pitsi-pitsi. Masarap guys. Pitsi-pitsi with cheese. Ito yung butsi. Ito yung munggo flavor na butsi. Palitaw.
ito yung turon. Ang laman nito guys, banana at saka yung langka. Sarap. Try natin yung bibingka. Bibingka guys. Ah.
busog na ako guys. Tsaka maraming salamat sa panunood ninyo at walang sawang sumuporta sa channel ko. Huwag na rin kalimutang i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa bagong upload video ko. Bye guys!